Hmm. Morning. Ah, good morning. Siyempre, umaga na. May sakit yung professor namin. Siyempre, tingnan natin kung ano yung nasa labas. Ayan. Nice view. Ito lang naman yung makikita nyo sa labas pag gising nyo. Ayan lang naman. Ayan. Tara, baba tayo. Ito lang naman yung makikita natin sa labas. Yeah. Woohoo! Ayan. Ito lang naman, wala lang, simple lang. Simple lang naman yung mga nakikita sa Pilipinas. Ito lang siya. Ayan. Pero meron tayong ganyan, meron tayong ganon. Mamaya-maya may mga nagsisurfing na dyan. Ayan. Dito tayo sa mga rocks. Ayan. So, syempre may mga, syempre low tide ngayon. Minsan may mga naiiwang shells dito. May mga naiiwang isda. Ayan. Yan. So, yun. So, pag mga ganito, syempre, lakad-lakad ko lang. Mga tao doon. Ayun, may mga nagsa-sunbathing. Ay, malaking ibon. Kahapon may bata sa amin na lumapit. May dala-dala siya mga isang bucket of clams. Tapos, sabi niya, 20 pesos daw. Pero, nung kalaunan, sinabi niya, 50 na lang daw kunin namin. Binigay niya ba naman yung isang bucket? So, napakarami nun. So, yung clams na yun is worth thousands of pesos na pagdating sa Manila. Pero pag dito, nako, 50 pesos. Yun nga lang, iluluto mo pa. Ayan. So, dito niya lang pinulot yun. Pero mahirap siya hanapin. Hindi siya basta-basta. Makukuha mo lang siya pagka biglang nag-low tide. From high tide, biglang nag-low tide. Saka mo siya hahanapin lahat. So, pero ngayon, wala tayong nakikita. So, yan. Mamaya-maya may mga nagsusurfing na dyan. Yun. So, tignan natin kung may makita tayo. Ito. Alam nyo ba yung sungka? Ito siya. Yan, sungka. Kinakain din daw to, yung laman niya, pero hindi ko ma-imagine kasi sobrang hirap niyang tanggalin sa loob. So, ewan ko kung paano siya kinakain. Yan siya, sungka. Ayan, yung mga bata tayo, yung mga batang 90s, naalala to. Sungka. So, meron siya dito. Ayan, another sungka.
So, mahirap din pala siya hanapin. Yung mga sungka-sungka. Ayan. So, merong mga kulay blue na mga isda na maliliit. So, nagtatago lang sila dyan. Ano pa bang pwede natin kunin dito? Kahapon marami akong nakita. May mga clams. Kaya siguro ngayon nandun na sila sa gitna. Kasi nag-high tide kahapon. So, sige, lakad pa tayo. So, yun na nga. Ang hirap lang. Kasi dito, mababasa talaga yung paa mo. Pero, this is nature. Da, da, da. Ang iyong ganday. Hey, fishy, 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 fishy. Hey, fishy, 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 fishy. Ganday. Umaabot sa buwan. Ito yung mga binigay ng bata kahapon. Pero buhay pa yun. Pero ito patay na. Ayan siya. Clamshells. Ayan. Ewan ko pa paano namin siya iluluto. Pwede daw siyang ihaw. Lagyan ng butter. Ayan. So, ayan. Daming corals dito pero basag na siya. Tingnan natin kung may mahuli tayong isda. Ayan. Nakita ko dito sa ilalim. Pero sobrang lalim niya pala. So hindi siya kaya ng daliri ko. So yun lang. Kailangan mo siyang sundutin. Since wala tayong panundot, hindi natin siya makukuha. So dito nagtago yung isda. Sige, balik tayo dun. Doon naman, sa side na yun is a white beach. Ayan. Iba-iba yung mga pinupuntahan dito. This is more of the rocky side. So, medyo ingat-ingat lang tayo. Mag-iingat ako pag naglalakad ako dito kasi mamaya masugatan yung paa. So, problema yun. Hindi natin alam. Malayo pa pala yung mga first aid dito. So, ayan. May sand din naman pero sobrang konti lang. Ayan. Doon sa kabila, merong magandang rock formation doon. Pero medyo maglalakad tayo. Ayan. Wala dito, kung gabi, bonfire lang kayo, magbabarkada. Tapos kwento-kwentuhan. Tapos ano-anuhan. Tawa-tawanan. Ganun lang. Paggabi. So, next we will head may nag-tent dyan kagabi. So, we also have a rock formation there. Pero pwede dapat magpupunta kang beach body ka na rin. Medyo mahirap gawin yun. So yun yung rock formation na sinasabi ko. Yun siya. Malaki siya. Maraming nagpupuntang tao. Maraming namamasyal. So napakagandang lugar nito. By the way, nasa Aurora tayo. Nasa dulo tayo ng Pilipinas.
Nasa gilid pala. So yung makikita nyo dyan, yun, it's the Pacific Ocean. Yan yung rock formation, sobrang laki niya. Ayan. So wala. Actually, hindi nyo kailangan pumunta na ibang bansa para makapunta sa mga gandang lugar. Dito pa lang, explore muna natin. So yun, may mga visitors dun. Dito rin. May mga batuhan dito. Tingin ko dito shooting yung ano eh. Yung Castaway. Tingnan nyo. Ayun siya. So inedit lang yung gilid-gilid. Anyway, let's go back to the hotel. Let's eat. Kain muna tayo sa may pupuntahan pa kami isang school. So, tara, let's